Okay, sa taas din, tatanggalin na natin siya sa taas dahil may lock yan. Mahirapan tayo. Ayun, iangat natin ng konti tapos silain. Ayan, natatanggalan natin.
Okay, natapos na natin yung yung paglilinis. Ngayon ibabalik na natin tong itong cover. Ito ayos na. Linis na natin. Tapos yung black. Black kasi yung drain eh. Ngayon pinaplasing na natin yung drain, ayos na yan. Lahat it's okay now. So ikakabit natin yung cover. Okay, maraming salamat. Natapos na rin natin yung paglilinis. So, thank you so much for watching.